Na drainage canal naman po na umaagos sa San Juan Beach, La Union, pinaiimbestigahan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Hinimok ng isang mambabatas sa La Union ang kaukulang investigasyon ng pamalang panlalawigan sa isang drainage canal na direktang umaagos sa baybayin ng dinarayong San Juan Beach. Base sa patunay na footage, kapansin-pansin ang kulay abo na tubig na umaagos sa kanal patungo sa baybayin. Dahil dito, hinimok na agad matugunan ang naturang issue para sa kaligtasan ng mga turista at mga lokal na naliligo sa baybayin dahil sa posibleng sakit na makuha mula sa pag-agos ng maruming tubig. Binigyan diin na bahagi ito ng pagtitiyak na tumatalima ang mga establishmento at iba pang pasilidad sa mga hakbang na naglalayong mapangalagaan ng kalikasan habang patuloy na umaangat ang turismo. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tata, IFM! IFM News. IFM News. IFM